wakas, nabuksan na natin yung cylinder head na check. Makikita natin na yung cylinder number 2 may tubig. At saka cylinder number 3. Ngayon, lilinisin natin to. Saka yung cylinder head. Medyo okay na ang cylinder natin. Medyo malinis na siya. Hindi katulad kanina. Ang dumi. Mamaya, ayusin naman natin yung surface nito at saka yung isang surface ng cylinder head. Tapos na tayo dito sa black. Nilinis ko na yung mga cylinder. Lagyan ko muna siya ng takip para habang gagawin natin itong cylinder head, may takip yon. Ngayon, tingnan nyo, napakadumi niya. Ngayon, tatanggalin natin itong mga valve. Tapos papalitan natin ng valve seal lahat. Tapos iaasinta ulit natin yung yung valvula. Iga-grind natin bawat isa. Okay? Simulan na natin.